Tayo na ba, Mercedes? Ay, hindi pa. Kakasabi ko lang, di ba? Oo, tayo na, Dems. Sana all. Oo, tayo na, Andres. Talaga ba, Baag? Ay, hindi. Kasasabi ko lang. Ay, isa sa nagsakit. Dems ko. Mercedes ko. Ibaon mo ang kataksilan niya. Ibaon mo. Ibaon mo. Ibaon mo. Ibaon mo. Ibaon mo. Nice. Kaparaw ko na. Good morning, lover boy. Good morning, my beautiful lady. Snacks naman. English yun, Dems. boy. Oo, Mercedes ko. Ayos ba? Saan mo napulot yung English mong yun, Dems? Eh, sino pa? Si Baak tsaka si Andres. Ay, oo nga pala. Naririnig ko sa kanila yung linyang yon. Oo, Mercedes ko. Ano palang ginagawa mo dito? Meron sana ako sasabihin sa'yo, Dems. Ano yung Mercedes ko? Di ba sabi ko noon sa'yo, pag-isipan ko muna bago kita sagutin? Oo, Mercedes ko. Napag-isip-isip ko na, Dems. Ang aling Mercedes ko. Yung tungkol sa ating dalawa. Anong sa ating dalawa, Mercedes ko? Nako, ang hina mo talaga makagets kahit kailan. Dems, di ba gusto mo maging tayo? Oo naman, Mercedes ko. Siyempre. boy. Gusto mo bang maging tayo na? Sana all. Oo, Mercedes ko. Gustong gusto ko. Gustong gusto ko. O sige, bago kita sagutin, ligawan mo muna ako. Saan ka pupunta, Dems? Wait mo ako dyan, Mercedes ko. Kima St. George. Bak, Mercedes sajay. Isti sabab. Kisino pa'y kumatimapan nga babae di tabalay da dimsay. Kumalay ko nga baka dapat sa balay. Kimalay mo dati muryot nga mapan dito. Nagswerte nga talaga ni Dimsi Babae pa'y tagpasyar. Nice. Women. Mercedes ko. Flowers for you. Uy, sana all. Para sa akin to, Dems. Oo, Mercedes ko. That's for you. Sana all. Oo, Mercedes ko. Wala nang paligoy-ligoy pa. Minamahal kita. Sana all. Baak, minamahal kita. Dems, minamahal din kita. boy. Women. Andres, minamahal din kita. Sinasagot mo na ba ako, Mercedes ko? Sinasagot mo na ba ako, Bako? Oo, Dems, sinasagot na kita. Oo, Andres, sinasagot na kita. Tayo na ba, Mercedes? Ay, hindi pa. Kakasabi ko lang, di ba? Oo, tayo na, Dems. Sana all. Oo, tayo na, Andres. Talaga ba, Baak? Ay, hindi. Kasasabi ko lang. Ay, isa sa nagsakit. Dems ko. Mercedes ko. Mabuhay ang Team Bures!
Mabuhay! Nabitin! Kanina pa kayo dyan? Medyo lang, Mercedes. Oo ba, kami na nga ni Dem. Mahal kita! Kita sa aking gusto. Ikaw lang nag-iisa. Aking mahal. Aroy. Kailan ang kasal niyo? O kisti sa bang kasar nga dagaw? Kumpay, ito tumula pa pananaba ah. Pangalan nga roti kwartanan ni Dimse nga pang pakasar ni Mercedes. Kunta ka mo, lawan pa rin mong mga tadami pa pulog mo kinidimsay. Pagpakawan, nagadutang na kanyakatan. Ure aw-awan, over my dead body. Kung nabayag mga natay, tabagi mo. Kakainom mo tarak. Kisti sa bang, hindi taka man lang eh. Kumpay, papanamaon. Bati na dito yan. Ang pakialam mo, nalintawing. Bakit? Anong problema ni Baak Andres? Ingit lang sa inyo yun, Mercedes. Tumpak Mercedes, galit pa si Mayla sa kanya. Yun lang. Mahina yung kasi pagdating sa babae. Hindi na kayang manuyo mag-isa. Ay, ganon. Buti si Dems, hindi ganon. Sana all. Siyempre ibay mo ako Mercedes ko. Oo, kakaiba si Dempsey Mercedes. Kakaibang species. Bakit ka tumatawa Mercedes ko? Wala lang, trip ko lang. Ay, Dempsey, si kayo ni Mercedes na. Madi nga paspasangitan. Pero dyan ni tarupan. Kapit na pasangitag, love na love ko kaya si Mercedes ko. Sigurad wag lang. Di babae, minamahal. Hindi sinasaktan. Tanda na mata. Balate? Sige ka na Oo, tama yung sinabi ni Andres Dems. O sige, dyan na kayo. Tuloy nyo na yung doon yung momentum. Sakitin, George. Anong momentum, Andres? Baka moment ka mo Parehas lang yun, basta may mom. Ang nakatakatawam dito, Dimsay. Awan, trip ko lang. Sige, Mercedes, dyan na kayo. Naglalaba pa kasi ako. O sige, Andres, ingat ka. Ingat ka sa asawa mo. O ayan, wala na sila Mercedes ko. Kaya nga, Dems. Tuloy na natin Mercedes ko. Sure ka? Baka may dumating na naman, Dems. Wala na yung Mercedes ko. Sige na nga. Uy, best friend! Sana all! Sana all! O, kasi saban!